isa rin sa posibleng dahilan ng pag-alis ni Erika sa kalingap pag-usapan natin. At kung paano humantong sa mabigat na desisyon si Erika para alisan yung mga taong nakatulong sa kanya. Una sa lahat isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan at muli ay welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bago ko po umpisahan ang video na ito ay gusto ko lang pong sabihin na ito po ay personal kong opinion kaugnay sa pag-alis ni Erika sa Kalingap. Sa tingin ko po ay si Erica ay nagdatampo kay Kalingap Rab. At posibleng meron silang hindi pagkakaunawaan at hindi nila ito napag-usapan. Marahil isa sa naging dahilan ng pag-alis ni Erica sa Kalingap ay yung bahay na gustong gastusan ng sponsor. Yes tama po ang narinig nyo ito nga po yung napakalaking bahay para kay Erica. Kung saan nga ang bahay na ito ay napuno ng kontrobersyal at nang usapin mga kaibigan dahil ang bahay na ito ay nagkakahalaga ng 2.5 milyon pesos. Kung saan nga ang halaga na ito ay napuno ng pambabatikos dahil sa sobrang laking budget na inilaan para dito. Ngayon ipapaliwanag ko naman kung bakit posibleng nagtampo si Erika kay Kalinga Prab patungkol sa bahay na ito. Kung ating pong matatandaan ay ipinangako na po ni Kalinga Prab na isusunod na nga itong bahay ni Erika after matapos yung bahay ni Joy. Pero dahil marami po ang umaalma at tumutulig sa kaya naman ito ay na-postpone. At hanggang sa ngayon ang plano dito ay nakapending pa rin dahil sa kaliwat ka ng reklamo na natatanggap ng Kalingap team. Ang gusto po kasi mangyari ng sponsor ay 10 by 10 meters ang sukat na gustong gawing pabahay para kay Erika. Pero dahil may time frame o limit yung bawat pabahay ng Kalingap which is 2 to 3 months lang dapat ang kailangan ni Google para mapatayo ang isang pabahay. So dito gustong ipareduce o bawasan ni Kalinga Prab yung size ng bahay ni Erika. At dito isang factor na ito na hindi nagustuhan ni Erika pero hindi ito nagsalita sa kabila ng kanyang hinanakit sa gustong mangyari sa bahay. Pangalawa yung ipinangako ni Kalinga Prab na susunod na ipagawa yung bahay ni Erika which is actually this month of September na dapat inuumpisahan yung construction para sa pabahay mula sa sponsor ni Erika. Isa pa po sa dahilan mga kaibigan. Marahil iniisip ni Erika kung bakit kailangan pang bawasan yung sukat na gustong ipagawa ng sponsor. Sa kabila ng sponsor naman daw ang gagastos at mas malaki daw ang magiging share ng sponsor ni Erika kumpara sa budget ng Kalingap team. Ang problema kasi dito mga kaibigan is yung sponsor ni Erika. Hindi naman po sa pagiging negatibo mga kaibigan. Bakit ba kailangan pang ipadaan sa kalingap yung pera ng sponsor gayong kaya naman yata nitong gastuson lahat ng kakailanganin para sa pagpapatayo? Kung sana ay direkta o rom ekte na lang yung mismong sponsor dito kay Erika o sa mga kamag-anak ni Erika para doon na lang ipadala yung budget. Ang problema kasi dinaan pa sa social media kaya tuloy na pending yung bahay. Dahil alam nyo naman na babatikusin dahil magiging unfair nga naman ito sa ilang mga beneficiaries ng calling up. So para sa akin ay isa sa naging problema is yung nakapending na pagpapatayo sa pabahay kay Erika. Marahil inaasahan ito ni Erika ngayon pero nadidismaya siya dahil wala ni isang poste ang naipapatayo ng calling up team. Kaya siguro naging negative yung tingin dito ni Erika kay Kalingap prab dahil sa hindi nito tinupad yung pabahay na dapat sana ay ongoing construction na. Kaya siya ay nagtatampo sa Kalingap at kay Kalingap Rab. Ikaw ano pa ba sa palagay mo yung posibleng dahilan ni Erika kung bakit siya umalis sa Kalingap? Sana po ay magbigay ka rin ng inyong komento kaugnay dito. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking video at huwag kalimutan mag-like at i-share. Pero bago yan gusto ko lang po sanang pasalamatan ang ating mga minamahal na viewers at supporters. Maraming salamat po sa panunood nyo ingat po kayo at God bless.